Nalulugi ang ilang magsasaka sa isang barangay sa Davao. Hirap kasi silang maghatid ng kanilang mga produkto dahil natabunan ng sunod-sunod na landslide ang mga kalsada sa lugar. Nasa frontline na balitang yan si John Aroa. Makapal na putik ang bumabalot sa bahagi ng kalsadang ito sa Sityo Puting Bato sa barangay Baganihan sa Davao City. Kasunod yan ng landslide bunsod ng halos tuloy-tuloy na pag-ulan sa lugar nitong mga nakalipas na araw. Ang mga magsasaka tuloy, hirap sa paghatid ng kanilang mga produktong gulay. Tanging motorsiklo lang ang nakakadaan sa kalsada. Pero maya't maya silang sumisimplak. Kinakailangan din nilang itulak ang motorsiklo minsan dahil sa makapal na putik. Bagsak na lang na ibinebenta ng mga magsasaka ang kanilang gulay para nang maibenta pa. Kagaya na lang ng kalabasa na nasa 3 piso na lang bawat kilo. Lisod kayo. Napakahirap ng aming sitwasyon ngayon. Meron kaming kaunting produkto, hindi naman makadaan dahil dito sa landslide. Puspusa naman ang ginagawang clearing operation ng City Engineer's Office sa lugar. Nare-report na namin ito sa City Agri para mabigyan sila ng ayuda. Dito rin yung ating City Engineers, no? Yung mga equipment natin para sa ganun magawa natin yung mabuti yung kalsada para madaanan nila. We think one week madaanan na natin yung itong daan. Sa parihong barangay din, gumuho ang malaking bahagi ng National Road ng Davao-Bukidnon dahil pa rin sa sunod-sunod na pag-ulan. Isang lane muna ng kalsada ang madadaanan ng mga sasakyan. May mga nasira ding poste kaya nawala ng supply ng kuryente ang nasabing lugar. Puspusa naman ang pag-aayos ng Davao Light and Power Company sa linya ng kuryente. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.